Good morning po, ma'am. Ako po si Marino, ang inyong pharmacist for today's telemed consultation. Bali, nag-set po kayo ng appointment sa Joseph Pharmacy para po sa consultation na ito. Kayo po ba si Ma'am Rosa Hatches? Yes, iho. Sa katunayan nga, yung apo ko yung nag-set ng appointment na yan. Wala akong kaalam-alam sa mga tech, kaya siya yung gumawa. Ganun po ba, ma'am? Bali po kasi, ang purpose ng ating consultation po ngayon is para po masagot po ang iyong concerns sa mga medications na tinitake niyo po ngayon. Bali po, i-educate ko po kayo about sa gamot niyo po. Oo nga, iho. Nabanggit sa akin ng apo ko yan. Sobrang laking tulong kasi, alam mo na, senior, matanda na, nakakalimot minsan. Sige, Ma'am Hodges, simulan na po natin. Bali kayo po ay 65 years old po ano. Reviewin ko lang po yung profile po ninyo. Based po sa medical history nyo, nakaranas na po kayo ng congestive heart failure at myocardial infarction. Sumailalim na po pala kayo sa coronary artery bypass graft. Tama po ba, ma'am? Oo, iho. Tama naman lahat ng mga sinabi mo. Sobrang laking abala nga nitong sakit ko kasi na-cancel yung June trip namin ng mga apo ko papuntang Disneyland. Ganun po ba, ma'am? Sige po, subukan po natin solusyonan yung problema po ninyo para sa susunod po, makabanding nyo na po yung mga apo ninyo. Base naman po sa prescriptions po na ipinadala ng apo ninyo, ang past medications niyo po ay digoxin, nifedipine at aspirin. Tapos po, sa bagong prescription niyo po, na-retain yung aspirin at digoxin na 0.125 mg. Then, napalitan po yung nifedipine ng captopril 25 mg. Oo, iho ang dalas ko nga uminom ng gamot kada araw. Oo nga man. May napansin nga rin po ako sa mga gamot po ninyo, gaya po nung scheduling, dosing, at ilang interaction po ng mga gamot. Para maliwanag po, ma'am, isa-isahin po natin yung approach. Tatanungin po kayo ng series of questions about po sa medication ninyo, ma'am. Ma'am, what is this for? Digoxin yan. Gamot ko para sa puso. Tuwing kailan niyo po ito tinitake, ma'am? Ayan ba? Tinetake ko siya once a day sa umaga. Nararanasan po ba kayong problems pag tinitake niyo po yung gamot po na ito? So far, wala naman. I'm doing great actually. How about this man? Ayan ba? Tinetake ko rin yan para sa puso ko. Kailan niyo po ito tinitake, ma'am? Wait. Mga 2-3 times a day ko ata siya tinitake. And ma'am, may nararanasan po ba kayong problems pag tinitake niyo po yung gamot po na ito? Wala din naman. Pero ano bang possible problems na pwedeng ikos ng gamot na iyan? Actually, ma'am, may side effects po itong medication na ito. Halos lahat naman po ng medications, meron po, pero ma'am, ina-outweigh naman po ng benefits ng gamot yung minor side effects po niya. Example po nito, ma'am, is dizziness o pagkahilo, lightheadedness, at drowsiness. Yung totoo nga, iho I felt funny and dizzy after 24 hours nung pag-take ko ng gamot. Sa sobrang sama nga nakakita na ako ng dark spots and muntika na akong mahulog. Nangyari yan nung tumayo ako sa kama o sa upuan. Dahil nga po yan sa side effects ng captopril. Pero ma'am, inform ko lang po kayo na normal po sa unang take niyo po ng gamot po na yan na mahilo. Pero po, pag nagtagal ay nawawala po yan. Advice ko rin po ma'am na dahan-dahan po sa pagtayo tuwing babangon po sa kama. Nakaka-contribute din po kasi yon sa pagkahilo. Oo nga, iho sinusubukan ko naman magdahan-dahan. Ang nangyari tuloy tinigil ko yung pag-inom ko ng gamot ng mga isang araw. Salamat sa Diyos naman, nawala yung pagkahilo ko. Then, sinubukan ko ulit mag one pill 2 times a day ng mga ilang linggo.
Then, bumalik na ako ng mga 1 pill 3 times a day. Wala naman na akong naging problema. Sinusubukan ko pang i-increase yung pag-take ko ng gamot para makakomply sa binigay ni Doc. Kaso lang, nakalimutan kong tanongin si Doc about dun sa way ng pag-inom ng gamot ko. Sa katunayan nga, wala na akong napapansin na problema. Other than that, mas effective pa nga yung captopril kesa dun sa nifedipine na dati kong gamot. Mas naging energetic ako, tapos nakakalakad pa ako ng malayo, di ba? Ma'am, possible na kaya nag-worsen yung condition po ninyo is dahil po sa maling scheduling ng pag-take ng gamot ninyo. First thing na dapat niyo pong ginawa is tinawagan niyo po si Dr. Ames para po ma-address yung concerns niyo po sa gamot bago po kayo nag-iba ng scheduling. Ang nangyayari po kasi ma'am is hindi niyo po nakukuha yung tamang dose ng gamot po ninyo kaya po nag-worsen yung condition niyo. Bali ganito na lang po ma'am. Ako na lang po yung tatawag kay Dr. Ames para ma-address po yung problems po ninyo sa gamot. Okay lang po ba? Ay, ganun pala yun, iho. Di ako aware na ganun pala yun. Sige, mas makakabuti nga na tawagan mo ang doktor ko para maayos niyo yung problema ko sa gamot. Sige po ma'am, for a while lang po. Hold ko lang po muna kayo. Sige, iho. Morning, Dr. Ames. I'm Lander Marino and I'm a pharmacist at Josa Pharmacy. Currently, kausap ko po yung patient nyo who is Rosa Hodges who had a medical history of congestive heart failure and myocardial infarction and who subsequently underwent coronary artery bypass graft. Yes, I remember Mrs. Hodges. I would like to consult with you a few concerns and recommendations regarding the patient's medications that you prescribed to her. I hope my patient is doing well. But going back, ano yung concerns and recommendations mo tungkol sa medications ni Mrs. Hodges? Hodges is actually doing well, Doc. In relation to the patient's medications, I would like to discuss with you my concerns regarding the interactions, dose, and schedule of her medications. May serious interaction po ang aspirin and captopril, wherein co-administration may result in a significant decrease in renal function. Monitor closely naman po ang ibang medications niya. Aside from these interactions, yung dose and schedule din po ng medications niya ang another concern ko, since these could negatively affect her adherence to medications, especially if complicated po yung schedule ng pag-inom niya ng gamot. So what would be your recommendations to address these concerns? To address the serious drug interaction between aspirin and captopril, I would like to recommend a change in medication, particularly aspirin. We may opt to use an alternate drug for aspirin, which is clopidogrel, with a dose of 75 mg once daily every morning after breakfast. And to ensure that the patient adheres to her medications, I would recommend to change the dose and schedule of her heart medications, captopril and digoxin. What would be your recommendation in particular? Recommend 50 mg captopril 1 tablet 3 times a day on an empty stomach at least 1 hour before meals, instead of the prescribed 25 mg 2 tablets 3 times a day. Such dosing would simplify the treatment regimen for our patient, hence increasing medication adherence. How about digoxin? For the digoxin 0.125 mg, I would recommend to change the schedule ng pag-inom niya nito. Instead of taking the drug once and twice daily for certain time periods, the patient could take 1 tablet once daily every morning after breakfast every day. This is also an amenable recommendation because captopril increases levels of digoxin by an unspecified interaction mechanism. If we will have the patient take the drug twice daily for certain days of the week, we are actually increasing the likelihood of digoxin toxicity to the patient. So to prevent this, I would recommend a once daily intake of this medication in consideration to the interaction mechanism occurring between captopril and digoxin.
That seems rational and reasonable for Mrs. Hodges, since she is a geriatric patient and issues related to medication adherence are common. Hence, I would accept your recommendations. Just tell the patient about this, and if she has concerns regarding her condition or medications, she can come and visit my clinic. Thank you. Expect it to be done, Doc. Thank you for your time. Hi ma'am, kakatapos lang po namin mag-usap ni Dr. Ames. Bali ang naging resolution po is papalitan ng dosing at scheduling yung gamot po ninyo. Mas pinadali ko po yung treatment regimen po ninyo para po hindi nakakalito yung pag-take po ng gamot. Ay, ganun ba, iho? Salamat, ha. Bale, isa-isahin mo na lang yung pag-discuss sa akin para makakomply ako ng maayos. Bali po yung aspirin medication niyo po, mapapalitan po siya ng clopidogrel. Since may serious drug interaction po ang aspirin at captopril, 75 mg po siya to be taken once a day every morning after breakfast. Okay, sige, iho. Noted. Tapos ma'am, sa captopril medication po, mag-i-increase po tayo ng dose para po mabawasan yung tablets na tinitake po ninyo. Bali 50 mg po siya to be taken 3 times a day on an empty stomach at least 1 hour before meals. Okay, mabuti nga iyan. Nahihirapan na kasi akong uminom ng gamot sa sobrang dami. Nahihirapan na akong mag-comply. For your digoxin medication, ma'am, hindi naman po nabago yung dose. Bali, 0.125 mg pa rin po siya to be taken once daily every morning after breakfast. Wala po yung scheduling na alternate na nakakalito. Ah, sabay siya bale with clopidogrel after breakfast. Yes po ma'am, para ma-lessen din po yung risk ng interaction niya po with captopril. Bali yan po yung naging resolution po namin ni Dr. Ames. Mas maganda rin po na ipagpatuloy niyo yung paglalakad kasi exercise din po yun at samahan niyo rin po ng healthy diet. May problems po ba kayo sa treatment plan niyo po ma'am? Okay lang po ba sa inyo yung plan? Actually, iho sobrang laking tulong ng pagbabagong iyan. Wala naman na akong problem so far. Ayan po ma'am, okay na po tayo. If ever na may questions or concerns po kayo about your medications, don't hesitate to call me or Dr. Ames para mas mapabuti po namin yung treatment regimen po ninyo. Ma'am, i-remind ko na rin po kayo na may follow-up appointment po kayo kay Dr. Ames at telemed consultation sa Joseph Pharmacy next month. Maraming salamat po, ma'am. Ah, sige iho. Maraming salamat sa pag-google ng oras mo para sa akin, ha? Walang anuman po, ma'am. See you next month po. Bye, ma'am. Ingat po kayo. Hi, Mr. Marino.